Good morning mga kabakal. Yan, part 2 na tayo. Ito na yung motor, binitay na natin. Yan. Ito yung titirahin na natin para matapos na. Yan, ilalim. Lalagyan natin dito ng panibago. Bubuuin na natin to mula dyan hanggang doon sa baba. Okay, let's go! Mga kabakal, wala na yung bulok na parts ng chassis. Yan, ayan na, oh. Balot na lalagyan na lang natin ang round bar sa ilalim para pampatibay. Yun na lang yung gawin ko dito, center round bar, yun na lang yung gawin ko, mas maganda. Ayan, nakabitay na yan. Binitay na. Yan, wala na yung bulok, ha. Ganda na. Yan. Yan, mga kabakal, oh. Binitay na. Ayan na mga kabakal, matapos na. Malapit na matapos ang chassis. Ayan, ibay na yan. Pak. Oo, hindi, nakulawan mo talaga. Nakulawan naman. Panta lang yan makalaw, tapos tiktik. Parang tuloy mo na. Tikonda pa? Dahil na. Magkirapat yan. Dahil na. Pero araw pa rin, tibay na yan. Tibay na yan, magabat na kasi. Iwan. Dahil itong salit-salit na lang dyan, ilag to dyan. Ipinik lang dito para hindi kaya dahil malapa tulos. Pwede. Sabi yan, matagas mo. Nakulawan na yan. Grabe Yan na. Patungan na lang yung abildapan eh. May mga labot-labot para mayong labot pa rin. May dilawagan ng tubig. Nakabitin pa, oh. Ay, pintura na yan. Malapit na matapos mga kabakal, oh. Yan, okay na mga kabakal. Ganda na yung chassis na inalay natin. I-repair. Matibay na yan. Mas matibay na yan. Mas matibay na yan kaysa sa dati. Okay na, magbabalik na natin mga cover. Tapos na. Yan lang. Salamat kay Bossing na nagtiwala galing Albay, TV Albay. Talagang biniyaya pa tong motor para lang madala dito sa shop. Balik na natin yung cover para magkaalaman na. Yan na yan.